Alright, good morning guys. Welcome back ulit sa aking channel. So medyo hindi maganda yung panahon natin ngayong umaga, no? Alright, okay lang yan kasi blessing naman pa rin yan kahit umulan. So bali ngayong umaga guys, mag-unbox tayo ng ating action cam nung nabili natin nung nakaraan sa Memory.ph, ang SJ Cam SJ8 Pro. So i-unbox natin to ngayon. Pero bago natin i-unbox yun, ipapakita ko rin sa inyo yung mga ibang accessories na nabili natin para dun sa ating camera. Kasi nagdagdag ako ng accessories guys para dun sa ating camera, kagaya ng mga battery, ganon, charger. So ipapakita ko rin sa inyo yun. Alright, so balik muna tayo sa bahay. 1 hour later. Alright, so ayan guys, nandito na tayo sa bahay at bago natin i-unbox ang action cam, so ipapakita ko muna sa inyo yung mga accessories na binili natin. Yan, para sa ating action cam. So ito siya. Okay. So ayan. Ayan, so meron siyang battery. Yan, kailangan natin to para in case na malobat, meron tayong reserba. Charger. Yan. Dalawa na yung ano niya guys, salpakan ng battery. Tapos yung frame case. Yan. Pag ayaw nyo gamitin yung waterproof case nyo guys, pwede nyo itong gamitin. Yan. Tapos syempre yung microphone. Yan, para sa audio natin. So kailangan natin to. So syempre para magamit natin yung microphone, bumili na rin ako ng eto guys, yung combo cable. Yan. So ito yung nagko-connect sa microphone tsaka sa action cam para magkaroon ng connection yung dalawa. So bubuksan natin yung ating microphone para makita nyo guys. So ayan. Ito may kasama na siyang ano, hindi ko alam, wallet, parang wallet oh. So yung microphone niya guys, ayan, may kasama na siyang dead cat. Ayan, ganito siya kalaki. Tapos ito yung cord niya. So isasaksak niyo siya dito. Ayan. Tapos yung kabilang side naman dito sa combo cable. Ito yung purpose ng combo cable. Ayan. Tapos yung kabilang side, yung type C na USB para dun sa action cam. So para magkaroon siya ng audio. Para mag-connect yung microphone tsaka yung action cam. So, yun yung purpose ng combo cable, guys. So, paano naman natin may kakabit yung microphone tsaka yung action cam? Siyempre, kailangan natin ng yan, TP8 Ulanzi bracket. Yan, buksan natin. So, ito yung Ulanzi bracket niya, guys. So, dito nyo ikakabit yung action cam, tapos dito sa kabilang side, yung microphone. Yan. Pero pwede rin silang magkapalit. Okay lang naman yan. Basta meron kayong stand base sa dalawa. Tapos sa ilalim naman, meron siyang screw ng tripod. So, nandito yung microphone, dito yung action cam, tapos sa ilalim yung tripod. So bumili na rin ako ng extreme na SanDisk 64GB na memory card guys para sa ating action cam, kasi hindi mo siya magagamit kapag kapag wala siyang memory card. So i-unbox naman natin yung ating action cam. Yan, saan ka muna. Yan. So ito yung action cam natin, ang SJ8 Pro by SJ Cam.
So, ayan guys, pag nandito na kaagad sa box yung ano, logo niya. Yan. SJ Cam, tas Wi-Fi connection na siya. Dito naman sa baba, yung pangalan, SJ8 Pro, Action Cam. Tapos yung screen niya, 2.33 touchscreen. Touchscreen na siya guys. 4K 60 frame per seconds. Yan. Tapos dito naman sa kabilang side, nandito yung mga laman ng box. Andito yung Action Cam, waterproof case. Helmet base. Yan. Dalawang klase yung helmet base guys. May flat mount, tsaka curve mount. Stand base. Waterproof case, back door. Yan. Tapos, ito para sa ano to sa bike May na-mount to sa bike. Tapos, yung dalawang bilog sa ilalim, para sa tripod. Yan. Universal para sa tripod. Tapos sa ilalim ng box guys, nandito yung specification niya. Yan. So, diretso na tayo dito sa ating Action Cam. Yan. So, yung Action Cam niya guys, nakalagay na siya sa waterproof case. Yan. So, mamaya na yan. Unahin muna natin yung laman ng box. Yan. Yung laman ng box guys, sa taas, andito yung dalawang helmet base. Yung flat mount, tapos yung curve mount. Ito siya. Tapos yung Type-C cable. Yan, para sa charger. Magagamit nyo yan. Tapos yung lens protector cover. Yan. Tapos sa kabilang side naman, yan, sa kabilang side naman ng box guys, sa baba, nandito yung bicycle mount. Yan. 3M sticker. Tapos, dalawang helmet base ulit. Yan. Cleaning cloth. Yan, hindi mawawala yan. Tapos, yung universal para sa tripod. Yan. Tapos, yan. Helmet base. Ay, hindi pala. Ano pala to? Stand base pala to. Stand base. Yan. Tatlo. Tapos, yung waterproof case. Touch back door. Ito siya. Tapos, syempre, hindi dyan mawawala yung manual. Ayan. Nandito yan. So, ayan guys. Buksan naman natin yung meron pa pala. Yung SJ Cam sticker. Yan. Napakaganda ng quality ng sticker nila guys. Dalawa. So, buksan naman natin yung ating Action Cam. So, ito na siya. Ayan. Nakalagay na siya sa waterproof case. Tapos, pag bubuksan nyo guys, yan. Itutulak nyo lang to. Tapos, iangat nyo to. Itong nasa dulo. Buksan natin. Yan. So, tanggalin na natin to sa waterproof case. Ayan. So, dito sa harap guys, yung malaking screen yan. Ito siya. Tapos sa taas naman, yung speaker. Ito. May mga butas-butas. Speaker to. Tapos dito sa kabilang side ng taas, yung shutter button. Kapag kukuha kayo ng kapag mag-on kayo ng video, yan, ito. Tapos sa photo, yan, pwede rin siya. Ito yung shutter button, guys. Shutter button. Tapos dito sa kabilang side, ito yung switch button. On and off. Yan, ito siya. Tapos dito sa kabila, yung Type-C na USB. Hirap buksan Ayan, guys. Yan, dito sa kabila yung Type-C na USB. Ayan. Sa ilalim yung screw ng tripod. Yan. Para sa tripod yan. Tapos, nandito rin yung battery. Yan, yung lagayan ng battery.
So pag bibili pala kayo guys ng action cam, may kasama na siyang isang battery na nasa loob. Yan. So tanggalin muna natin yan. Yan yung battery niya. Tapos yung lagayan naman ng memory card, nandito na rin siya sa battery compartment. Yan, parang pinagsama na lang nila. Pero magkaiba naman ng may division naman. So tanggalin natin yung memory card. Yun. So ito yung memory card na nabili ko guys. Di ko na naipakita kasi pinasok ko na siya dito. So ibalik uli natin Ayan. So ibalik natin yung battery para mabuksan natin. Ayan. Ayan. Tapos dito naman sa side, sa kabilang side, ayan, mayroong maliit na butas. Ito yung mic niya guys. Para dito papasok yung boses nyo. Tapos ito yung malaking speaker. Yan. Tapos sa pinakaharap niya, nandito yung indicator light. Yan. Tapos yung screen. Dito nyo makikita kung ilang minutes na kayo nagre-record. Tapos yung lens, yan. Nandiyan naman yan. So buksan natin. Yan. So ayun. Kita nyo ba? Yan. Ay, grabe. Ang linaw pala na ito. Ayun guys, makikita nyo sa harap ng screen niya. Ayan, yung pinaka video mode niya. Tapos kung gusto nyo namang i-connect sa cellphone nyo, yan, may nada-download na apps na ito, yung SJCam apps. Pwede nyo siyang i-download sa Play Store guys. Tapos click nyo to, makikita nyo dyan kung anong nakikita ng camera nyo, makikita nyo rin sa cellphone. Yan, kasi nga Wi-Fi connection na siya. So back natin. Tapos sa gilid dito sa baba naman, sa gilid, nandun yung settings niya. Yan, nandun yung language, Wi-Fi, Wi-Fi frequency. Yan, format, kung gusto nyo yung format. Yan, LCD off time. Kung ilang minutes yung gustong mamatay yung LCD nyo sa harap, pwede rin. Kayo na bahala dyan. So, ayan guys. Tapos, pag naka-on yan, nandito sa likod, umiilaw yung mga, ayan, kagaya na sinabi ko kanina, yung indicator light, makikita nyo yan. Kapag naka-on. Tapos, dito sa screen, makikita nyo kung ilang minutes na kayo nagre-record. Yan, makikita nyo naman yan sa screen niya. Sa likod. Tapos, yung power button niya, ayan, umiilaw, naka-red. Tapos yung shutter button, umiilaw din, kulay blue. Ayan, so ayan guys. Kung bibili kayo ng action cam guys, hindi kasama yung mga accessories yung una kong pinakita sa inyo. So, yung mga kasama nun, yung mga basic, basic accessories lang na nasa loob ng box, yung maliliit lang na pinakita ko sa inyo kanina. Yun lang, yung mga accessories gaya ng charger, frame case, yan, microphone at battery na isa, hindi yung kasama. Pero may kasama naman siyang isang battery na nasa loob na ng action cam. So, yun lang yung mga kasama niya, guys. Alright, so yun na nga guys. Tapos na tayo mag-unbox ng ating action cam. So, kung gusto nyo bumili ng mga action cam guys, kagaya ng SJ Cam, GoPro at Insta360, message lang kayo sa page nila guys, ang memory.ph. Yan, mabilis naman sila mag-reply. Oy, lubak. Or kung malapit lang kayo sa lugar nila, pwede nyo rin silang puntahan sa physical store nila sa Pasig branch or di kaya sa Manila, kung saan kayo dyan malapit. Alright, so yun guys, nakita nyo yung laman ng ating action cam. At saka pag bibili kayo pala ng action cam guys, hindi kasama yung mga accessories na unang pinakita ko sa inyo. Yung kasama niya lang talaga yung mga basic na accessories na maliliit, kagaya ng helmet base, yan, tsaka stand base, mga ganon. Pero yung ibang accessories kagaya ng charger, yan, extrang battery, hindi nakasama yun. Pero may kasama naman siyang isang battery guys. Nasa loob na rin ng waterproof case yung camera niya pag binili nyo.
So ayun guys, direct message lang kayo sa page nila, memory.ph. Mabilis lang yung mag-reply. Yung tungkol pala sa video footage na guys, gagawan ko rin to ng vlog. Abang-abang na lang sa next video ko. So yun lang guys, ride safe and peace out.